Okay. Start ng chung kugikidan. Stairway to heaven. Okay, this is a stairway to heaven. Hindi naman masyado mataas. Galing dito. Ooh. Oh, just 359. Middle soaps. That's in reality. Almost reached the top. Top of the mountain. Kuhan mubong. Kuhan mubong ang direction. Take a breath and break. Oh, wow. Ah. Kaya pala. Oh, mabuti yun sa murop na exercise. Yung going backward, mas mabuti daw. Dito ang mas mahirap eh. Pero hindi naman mahirap kasi may may hand grill. Slowly, slowly. High, low. Ang weather ngayon sa ano? High and low. High nun, 8, low nun. Real Chunggugikidan. Stairway to heaven. Sumusunod na sila sa atin. Nagpahinga din sila. Si Lolo, bababa na. Wow. I'm sweating too.
Oh, ang daming tao dyan ah. Maingay nila. Kasi galing sila doon. Saan siguro. Ngayon nyo swim kayo. Bawal maingay dito, hinuli. Wow. Almost reached the top. Maybe it's fine. Sabi ko ngayon, maraming tao sa Gandemo, maraming shopping. Sumal. Kaya. Dito na rin sila ate. Pababa na rin sila dito. Kaya, oh. Mga animal, oh. Ang dami nilang. 3, 4. Nandun pa sa ano. Nandun pa, oh. Tapos pagbaba niya, Nandun pa, oh. tapos pagbaba niya, Dami nila. tapos pag bumaba niya, mag-inuman na ng gaalak yan. Yun yun. Baka. Oh, ang dami nila. Nandun. Kaya. Nagtagpo ang daan ng mga hikers. Sila may go straight pa rin sila. Oh, doon yun sila bababa. Kaya yung dito, di ba? Galing sila doon. Papunta sila na, walang bawi. Baka galing sila sa ano, hindi. Galing sila sa ansan yun. Walang bawi na punta nila, di ba? Hindi. Kaya Doon, bagyo. doon sa Teol Chudungagyo yun. Kurchi. Pero nurang bawi nila. Oh, ang dami nila. Sabado kasi ngayon. So, parang ano sila. Ang dami nila. Parang ano sila group. Pero parang may, baka may sasakyan yung mga yan. Tapos meron nilang sa place na pag-meetingan. Ganun. Baka dyan mamaya sa ano. 거기 어디 산악해요? Gijuya! 태릉 산악회는 일리 가는 거래. 우짝으로. 아니야, 진짜로 가. Uy, tayo Telbo. Saan ka punta? Doon. Dito, Anya? Hindi. Teol haji ma. Later. 일로 가면 3번으로 가. 우리 또 일로 가야지. 우리 또 일로 가야지. Ay, ang dami nila. Tayo kasama sa dami ngayon. Tingnan mo sila. Ang dami. Siguro mga grupo sila, te. Oh, Tapos meron nilang some place na pag-meetingan after. ganyan mga mountaineering club yun sila. Amado. Kaya minsan nandun din sila sa Chungge. Madyan. Mauna sila. 배 타고 이런 Kaka. Wow. Telongsan. Telongsan. Ganon pa rin. Yeah. We are going to Kwanmu Peak. Rain in my eyes,
shine alright. I will never change. Doon, nakita mo dyan, oh. Dyan rin ko nag-recharge. Discharge, I mean. Eh, kasi wala kang mapaano eh. Ano, sa mundo kasi wala nang ito, okay. Ay, kahit, Spring na, pagdating ng hindi kahit winter, ang dami nila, ganyan din. pero pag spring, mas marami ito eh. Oh, so na basta weekend, ganito, ang dami. Marami na. Pero yung hindi ano, Pero kaya Pyongil,